Samantala, Idol, sa bayan naman po ng Bayambang, magsasagawa po ang Lto Bayambang District Office ng Plate Caravan sa pagpapatupad po ng No Plate, No Travel Policy. Magsisimula po ito alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mas mapapadali umano ng sabing caravan ang pamimigay ng mga plaka sa mga motorista sa Rehiyon 1. Maaari nang kunin ng mga ari ang sasakyan o may-ari ng sasakyan ang kanilang mga plaka mula taong 2014 hanggang 2017 sa pinakamalapit na LTO District Office sa kanilang mga lugar. Samantala, ang mga may sasakyang 2018 hanggang kasalukuyan naman ay inaanyayahang makipag-ugnayan sa kanilang mga dealer upang makuha ang kanilang mga plaka. Libre ang nasabing serbisyo at walang bayad. Dagdag pa rito, pinaalala din ng LTO na ang mga 7-digit na plaka ay papalitan na ng bagong puting plaka. IFM News. IFM News. IFM News.